So ganito guys, sa kulambo lang kami kasi marami lamok dito. Kaya nakakulambo po kami matulog. Welcome to our bukid life. Let's go! Come on guys! Lalabas na, tara na. Diyan ka lang muna baby. Sige, lalabas na kami. Dito kami sa aming kubo. Kubo, bahay. Bahay kubo, kahit munti. So pagising guys, Ang daming balahibo ng daming balahibo ng ibon. Nakahuli po ako ng ibon kanina. alimukon. Halimukon yung tawag daw doon. So yun, balahibo niya. Yan, pag-unar. Good morning everyone. So ayan, pagising. Ayan, nabilad yung solar kasi laging brown out dito. So mga ng kahoy dyan. Punta tayo dito sa labas. Check natin. Ayan, may mga kambing po dito. Kambing. Ayan. Ayan tayo dito. Ayan, this is the place. Hi sa vlog. TikToker. Tira, bumaga ko! Ganda ng mga flowers ni Mama, the best. Nagbablog ako. Nagbablog ako, ma. Yan guys, papunta po tayo sa Limukon. Hi guys. So now they play winning vibration. Say something. Adi, gihapon pa siya mo ano, pahawa. Adi, gihapon siya manaog. Ayan po siya. Halimukon, tawag po yun dito. Against the light. Against the light. Ayan. So, ganda niya. Ang dami po niyan dito. Nakahuli ko kagabi. Ito yung nahuli ko kagabi. Bago pa lang natatakot. Nanay, mga piso kay kaon. Bilinan. Pagtulaan. Itataas Okay na. guys, ganito yung pagluluto namin dito po. Animal pala. Ako animal! Storbo naman to, nagbablog eh. Sorry. Hala! Ito na ba ni lahat di? Hi guys! Welcome to my YouTube channel for today's video. Gagawa ka ng agong video. Uy! Adyo ay! Uy! One ko. Gamay na lagi laman Gusto ni na Di. lang. Gamay na lagi laman ni. Ewan mo kay baby. Si baby. Anak ko. Gamay na laman. Iyo, gikaulo ko ba? Sila din. So ganito kami guys dito. Ito po yung lutoan namin. Simple lang po. Kailangan kahoy. Yan, naginit kami ng tubig. Tahi-tahi. Di pag-abot dito sa pageant. Yan. Nagubasa Ganito po din po kami kaingay dito. So pasensya na po sa lahat. Ang si mama, anak ka-express si mama, anang tahi-tahi na. Hindi na mo express sa tahi-tahi. Mamaya na lang ulit. Wala sa mood sila. Gas ng
para Para kalero. magkain ganyan. Ayaw mo naman magkain. Bigay ako sa'yo. Binangkal mong breakfast? Kinain ko na. Yan yung pinagtakip ko dyan. Ang bigas nasa ilalim. Another one. Another one. Sana all. I'm guessing. Bulad. Yan po yung ulam namin dito. Bulad is tuyo. Tuyo sa Tagalog. Bulad. Any kind of Any kind of tuyo is bulad. it. Favorite. Maliit. Ganun lang po kasimple ang buhay namin dito. Ayan. Hindi pa kami ng ayuda. Wala na po kami makain. Oras na, alas 8 na, wala pa tagahan. Teka na yan. Nabuyat, kakahuli ng ibon. Yun. Sus, Yung ibon po kasi guys, sa amin pumunta yon dito. Inuli ko ng alas 2 ng madaling araw. Ginising ako kaya puyat gising. Natulog kami. gising. Natulog kami. Anong oras na kaya late na rin kami nagising ngayon. Dahil sa ibon na yon. Baka yung arenola dyan, sinakuhanan mo. No, Arinola guys. Baliw. Wala pa kasi kaming CR. And that's a private thing. Nakaka-CR pa lang kami kay kalang mama kaya nag-Arinola lang kami, Arilona Lilola. Tapos, pag kami, nami diri, gatong-gatong ra kay naghan mang kahoy. Pinadili-bili na sila, magsipa ka lang Dan- ng gaton. Marami pong kahoy dito, lalo na binagyo kami ng Odette. Ang daming natumbang kahoy, maraming pwedeng panggatong. Kinuha na ni Ni Odette. Kinuha na ni Kuya Budoy lahat ng panggatong. Itulog to. Nagakot ng gatong. Hanggang ngayon. Naghihila pa rin sila ng mga panggatong. Lalaki ng mga troso nila. Inabot din po kasi kami ng bagyong Odette. Kaya ayan. Ang prinsesa naming makulit. Nasa ano na naman, lumaboy na naman, gumala na naman. So mamaya na lang ulit. Okay, wala pang interesting na i-vlog ngayon. So bye-bye muna. At may luta. Bye-bye muna sa vlog, mami. Say bye. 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 Hi guys, tingnan na single sound. Wala ko po siya.